lang sa Art Jam. Tayo ng mga Art Jam. Linya, forma, sukat. Good morning, everybody. I'm BJ Epi. And I'm BJ Rose A. Of course, and you are watching Art Jam Music Channel A. And of course, magandang balita para sa mga fans ng Junk Art Band. Kasi magkakaroon sila ng isang malaking concert. Ang malaking concert yung tawagin ay Art Jam The Concert. Yes, BJ Epi, they would like to thank their sponsors, ang Lata, Latte, Plastic na Bote, Bote, Construction Paper, Diba, Lula, Goma, Gome, Nylon String, Risa, Alambre, Alambre, and Barbie. and BBQ sticks. There you go. So, Love you all very much. take it away. Epi, tara na. Handa na natin yung Junk Art Band natin para sa kanilang concert. Alam mo, maaari kayo makagawa ng simple puppets. Ano ng mga lato? Kasi ang ibig sabihin maaari kayong makagawa ng mga simpleng puppets gamit ang mga lumang lata o mga plastic bottles. Ang una nyo gawin ay gumuhit kayo ng mga mata at kamay sa construction paper. Gumamit kayo ng iba't ibang kulay para naman maganda. Tapos, gupitin ang mga ginuhit na kamay at mata at idikit sa lata. Siguraduhin nyo lang na ang butas ng lata ay sa ilalim. Diyan natin isusuot ang mga barbecue sticks mamaya. Ngayon, magdidikit na tayo. Siyempre, unahin natin ang mata. Alis na yung mata natin. Dikit muna natin yung mata. Okay. Naman. Siyempre, didikit lang to pag stick mo lang gamit nyo. Sa bagay ba yung damit na ginawa ko para sa rockstar natin? Pang rockstar nga. Meron pang korbata. Ito, gumupit kami ng itim na construction paper at nilagyan namin ng mga ganitong gupit para magmukhang buhok. Tapos, lilibot din natin dito. Nakasiwa ako sa buhok straight eh. Pero maski isa lang, kulutin natin. Sukulatin na natin. Yan! Yan dapat! Pero tingnan mo. Trim lang ng konti dito, ha? So, umaba lang ng konti. Yan. Para sa bibig, kailangan natin ng goma at nylon string. O, ganito. Pasok ko lang dito yung nylon string. Ayan. Pagtatagpuin ko yung dulo nila. Lapat ko sa mukha. At iikot ko ang nylon string sa lata. Ayan. O. Tapos, bubuhol ko lang. Yan. Trim mo. Okay. Kompleto na siya, pero paano natin siya itatayo at pakakantahin? Para humanta sa alambre yung kailangan natin. Sige. Ito, manipis lang. Ayan. Pasok natin. Babang labi. Ito.
natin ang pliers para mas maigpit. Rosa, Abby! Nahulog ang babig ko. Diyan tayo. Jam tayo dito sa Art Jam. Yan, nilagyan ko na lang ng 2 stick sa butas. Yan. Para mahawakan natin siya ng ganyan, game na ang puppets natin. Hello! Pwede na ako mag-concert ngayon! Hello! Tayo ng mag-aaral.